Ano kaya ang reaksyon ng mga kaalyado ni Pastor Apollo Kibuloy sa isinilbing warrant of arrest laban sa kanya? Yan ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras dito sa Punto de Vista, Professor. Maraming salamat, Dayan. Overkill daw ang ginawang pagsilbi sa warrant of arrest kay Pastor Apollo Kibuloy ng Kingdom of Jesus Christ overkill nga ba talaga? Pero bago muna yan, tama naman talaga na kailangan ang mag-ingat ang mga pulis natin pag nagsisilbi ng warrant of arrest sapagkat sila po ang ehenta ng Estado. Dapat magkaroon ng tolerance, maximum tolerance. Dapat ay talagang sundin ng regulasyon ayon uh, sa manual of operations. Pero sa nangyaring ito, na talaga naman sadyang ano, kailangan yung ganong klase ng kadami ng puwersa. Sapagat ni reklamo ng mga kakamping ni Pastor Kibuloy, bakit daw ganun kadami? Eh, tama nga naman, sinabi na hindi siya susuko ng buhay. Ito isang seryosong kaso. At baka nakakalimutan po natin, fugitive from justice na po si Pastor Kibuloy. Sapagat hindi siya nagpapa, hindi pa siya sumusuko eh, meron, meron na siyang warang tabares. Hindi ba? So ito yung ayo nung, nung sa Senado pa lang siya pinapa arresta hindi hindi na siya sumipot, hindi ba? So klarong ginagawa lamang ng estado ang trabaho niya. Ang tanong, ano naman kay ang ginagawa ng kampo ni Pastor Kibuloy? Aba hindi lamang po pala sa West Philippine Sea si binubugahan ng tubig ang mga aente ng gobyerno natin. Pati pala sa Davao nagkaroon po ng water cannoning except hindi po ito galing sa China. Galing ito sa mga supporters ni Pastor Kibuloy. Nakita naman natin na kung gumamit ng puwersa, ang gumamit ng puwersa po dito, yung mga nagdidepensa kay Pastor Kibuloy. No one is above the law. Lagi ko pong sinasabi yan dito. Sumunod po tayo. Ang panawagan po natin kay Pastor Kibuloy, harapin natin niya ang kanyang kaso. Umarap siya sa korte, Meron po tayong due process. Doon po, mabibigyan siya ng pagkakataon na magkaroon ng abogado, idepensa ang sarili niya, at komprontahin yung mga nag-aakusa sa kanya. Karapatan po niya yan. Pero, kailangan muna siyang sumuko. Hindi po pwedeng siya'y nagtatago. Overkill. Sabi ng iba, meron daw warrant of arrest, ba't daw nagkaroon pa ng search. Eh, meron pa ka nag sa bawal daw yun. Eh, nung inaral po natin yun, pwede naman pong magkaroon ng search kung incidental sa isang valid warrant of arrest. So, nag-split na po ng hair sa mga nagdidepensa sa kanya. Pero ito lang pag-usapan natin. Alam mo, ayoko sanang banggitin to pero kailangan natin ikumpara. Nung panahon ng dating Pangulo, ilan, na ba po, ilan po bang warrantless arrest? Ilan po bang mga warrantless searches ang ginawa laban sa mga nasuspect na gumagamit ng droga. May mga namatay pa nga po doon, di ba? Libo-libo ang namatay. So, bakit parang ang mga tao na dumipensa nung panahon na yon sa ganung klase ng kalakaran, yun naman ng nangunguna sa pagkundina. Dahil ba sa ito ay kakampi nila ang nagiging obheto? ng warrant Ganyan na po ba tayo sa bansa natin? Na ang batas depende kung sino o ano o kanino di ang warrant Kapag ba mahirap na petty drug o suspected petty drug user, eh pwede na yung ganyang overkill, tapos hindi tayo magreklamo. Pero kapag isang sikat na kakampi na makapangyarihang katulad ni Pastor Kibuloy, eh magsasabi tayo na ito ay overkill. Pantay, pantay po tayo sa mata ng batas. No one is above the law. So ang panawagan na lang po natin sa mga kakampi ni Pastor Kibuloy, i-encourage nyo na lang po yung inyong, uh, yung inyong kaibigan, yung sinusuportan nyo na harapin na yung mga kaso niya. At kung sapagkat po siya, kung siya ay na talaga namang mapapatunayan na wala siyang ginawa, eh, di siya ay hindi siya maakwit sa mga kaso niya. Pero habang siya ay nagtatago, lalong lumalalim yung suspesyon ng mga tao na maaaring may kasalanan siya. Yan naman po ang aking punto di bis ng araw na to. Maraming salamat. Balik sa inyo dyan sa studio, Diane. Maraming salamat, Professor Contreras.